I can't live without you. I can't breathe without your love. Hanapin mo. Ala? Enjoy siya. Ay! Oo. Ikaw na. Galing mo. Ay, God. Halo ka dyan. Extend na, extend. Aba. Oh. Talo. Mababuhin na yung ulo. Nag-i-step din siya eh. Yung paa niya. Yung paa niya. Relax, si Mama. Si Mama yung natataw eh. Enjoy ka, Mams. Pagod na siya. Ang nani yung pala. Oh, kaya na? Ikaw, pahinga na, pero siya yung... Jay! Galing mo! Grabe, may jump ko. Yan. Ay, napalit ako. Ay, Yan. wala na. Cardi B na lang tayo song. Oh, yan. Prepare na siya. Ayan. Freestyle. Kaya mo na. Freestyle na siya. Ay, ito. Ngayon, salita ngayon. Freestyle. Written. Oh! Ay, ba? Nagcha-cha-cha. Talo ka, Pink. Oh, ang galing. Kailan yan? Dance. Malabilit ka. Ay, galing eh. Sino mo yung paa niyo? Sabi na butog mo? Sabi ang cake na yan. Nanalo sa TV Plus. Magaling pa niya. Ito, kaya nag-TV Plus ka. Ay, hindi ako manag-TV. Hindi na. Pagod ka na? Ano po mo? Kanta? Wala mo. Pagod na, Mami. Pahinga mo Yun, na. yun yung tama. Sila mo. Oo, sila mo. Laro yan, ma. Ano ito niyan? Pagod. Sabihin mo. Baka naman sa pang-sumba. Tingnan gusto niya. Ayun talaga yun. Yung pala yun. Oo. Ito naman sila. Pahinga mo na, pahinga mo. Ligo na kami, ta. Hindi ko na kayo. Piligo na. Hindi na kayo. Ano? Ano sa Pati si tingin mo? mami nagbabago siya eh. Oo nga eh. Bait eh. Bait mo ah. Ang bahala. Tayo na yan. Wait mo na. Kapag ganun na yan. Pahinga muna, pahinga. Pahinga muna. Upo muna ang dancer. Pahinga muna yung dancer. Kasi ka. Pahinga muna yung dancer natin. Pawisan ang dancer. Pawisan yun. Pawis niya. Pawisan ang dancer. Pahinga muna. Upo muna. Pahinga muna ang dancer. Oh. Punta ka dito. Nasa may Yan. pagkain ka ba dyan?
So, Hindi mo yung mga damit doon. Oh, dirap na, dirap. ay! Kaso, Hindi mo din yung mga damit doon. Ano? Tapos na. Tapos na palabas. Yung mga damit doon. Kunin mo. Ayun! Lumabas ang Latino, bebe. Oh, zumba, zumba na, zumba na, zumba. ito namin. Sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Baliktad yung damit ko. Que tu mirada ya Lalim está nito. llamándome. Muéstrame el Asan yung camino 200 que yo Oo, binigay sa akin mga minuto, di ba? Kagabi. Bago tayo mal. eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Wow! Pensarlo se acelera el pulso. So, Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Despacito, quiero respirar tu cuerpo despacito. tumulong na. Si no estás conmigo, despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Encima las paredes de tu laberinto. Los gritos, sube, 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 sube. Tu pelo quiero ser tus horas de pelo. Pagod na, napagod na yata. Pagod na. Na. Si te pido un beso, ven, dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. I can't live without you. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. I can't breathe without your